Good morning po. Yan, good morning, good afternoon na. Tinanghali po ng gising ang inyong lingkod. Kumusta po kayo? Yan. Ay, nako. So, ito po yung tsura ko pagkagigising, okay? At ang gagawin po natin is, hindi ko po alam. Hindi ko pa po alam. Magpaparenew sana ako ng registration ng sasakyan ko ngayon. Kaso, tinanghali ng gising. Baka ang magawa ko na lang is bili na lang ako ng ng brake pad para sa sasakyan at ipapaayos natin bukas. Ayan. Kasi nga napasarap ang tulog. Ayan. Malamig kasi, di ba? Kaya masarap ang tulog. Okay. So, yun po, no? Dito pa lang po ako sa kwarto. Binukas ko lang itong bintana. Yan. Lahat po sila gising na nasa baba. May mga ginagawa na po. Ako lang po yung kagigising lang. So, anyway, tignan po natin kung anong kaya natin gawin. Maging productive ngayong araw na to. Kalahating araw. Okay. Thank you po. Kita-kits po ulit tayo mamaya. Hello, good morning. Yan po, gising na po silang lahat. Yung bunso, nanonood ng TV. Yan, si Madam Secretary. Nagprito sa labas ng breakfast natin. Tingnan po natin kung anong niluto niya. Tingnan po natin sa kusina. Alright. Yan po. Daing na bangos, tsaka choysam. Kasama po niya si panganay na nagluto. Tsaka sinangag at noodles. So, yan po. Yan po ang sitwasyon namin ngayon dito. No? So, kagigising ko lang. Siyempre, they took the responsibility of cooking for our breakfast. So, ayan po. Tulong-tulong lang po para tulong-tulong lang para magaan ang buhay. Gaya ka lang sinasabi ko sa inyo dito. Sa channel natin, tulong-tulong din tayo. Kayong bahala sa mga subscribers at yung mga papremyo. Ako na pong bahala doon. Okay? Lahat po ng kikitain natin, babalik po sa inyo. Okay? So, ito po yung natin yan. Breakfast. Yan. Choysam. Bangus. Yan. Tsaka, syempre, sinangag at noodles. Okay. Kita-kits ulit tayo mamaya. At naka-ready na. Woo! Breakfast po tayo. Okay po. Ayun. Woo! Welcome back po ulit. Dito na po tayo sa loob ng sasakyan. At katatapos lang po nating maligo. Naantok po kasi ako kaya ako naligo. Yan. So, bili po tayo ng brake pads para sa sasakyan at papagawa po natin bukas. Ipapalitan po natin ng brake pads kasi nararamdaman ko pa yung preno ko. Okay. And then, sabay mamamalengke na rin po. Mamamalengke na rin po tayo. Para po ma-stock tayo sa isang linggo. Para may mga niluluto-luto po tayo at laman ng content natin. Kapag kapag may pasok po, okay. Alright. So, iba po ang routine ko ngayong day off. Kasi po walang pasok yung mga bata. Yan. May tinatawag po silang exam break. Something like that. Yun po, pagkatapos ng exam nila, meron silang isang linggong bakasyon. Isang linggong bakasyon. So, yan. Wala po silang pasok. Ayan, chok naman ako. Grabe. Ay. Okay po, sige po. Kita-kita ulit tayo mamaya. Pag nakabili na po tayo ng brake pads at mamamalengke ulit tayo. Okay? Thank you. Okay. So, yun. Welcome back, guys. Nandito po kami ngayon sa isang park, So,
Wala na kayong ibang makita kundi mga puti. Yan. Ito na po ang paligid namin dito. Yan po yung lake dati pero kuwan na siya. Natabunan na siya ng snow. Okay, so andito po kami sa parking lot. So anyway, ayun nga. Nakabili na po tayo ng parts ng sasakyan natin. Brake pad, likod at harap. At ipapakabit na lang po natin bukas. And then nakapag grocery na rin po kami. Ayan. So inabot na kami ng hapon. 4:30 na yata ng oras. 4:30, yeah. Okay. And then mamasyal-masyal muna kami dito. Pampalipas ng oras. Tapos di na ako makakapagluto mamaya. Wala tayong luto ngayon. So ayun, no. Mag-order na lang kami siguro ng pizza, chicken and pizza. Yun na lang ang dinner namin. Natamad din ako magluto. Okay po. So pasyal-pasyal muna tayo, ano? Okay. Punta muna tayo doon. So ayan. Welcome back. Welcome back. Subukan po ulit natin bumaba. Baba po tayo sa may lake. Yan. Pero wala na pong lake. Puro na po siya. Tabunan na siya ng yellow. Yellow. Yan. Tabunan na po siya ng ice. Yan. Tapos dito po pupunta yung mga bata. Pag yan, nag-ipapa-slide sila dyan. Kung nakikita nyo yung mga nadaanan ng mga slide nila. Yan. Okay. So dito po tayo sa baba ng lake. Yan. Baba po ng lake dito. Tubig po kasi dati yan. Kaya lang wala nang makita ngayon, syempre. Tabunan na ng yelo. Aray. So okay po ba? Ganda po ba ang paligid natin? Puting-puti, no? Parang bulak. Yan. Wala kayong ibang makikita kundi puti. Yan, may mga wild goose na naman napaparating. Yan, kung nakikita nyo yung mga lumilipad na yan. Yan. Ayun. Yung mga nandun. Ayun. Diba? Okay. Malalaki po yan. So, ito po ang paligid namin ngayon dito. Pasyal-pasyal lang po kami ng konti. Andun po yung mga bata. Yan, nakikita nyo doon. Yun. Okay. Yan. Ay, nako. Ayan po. Ang paligid natin dito. No? Kaya gandang paligid. Puting-puti. Okay, so kaya po ang natin ngayong araw, ang video natin. At mamaya i-update ko na lang po kayo pag nasa bahay na kami bago kami mag-dinner. At papakita ko na lang po sa inyo kung ano pa yung lulutuin namin. Kakainin ngayong mamayang dinner. So yun po. Isang araw na naman po lumipas. Tapos na naman po isang araw ng day off. So yeah, panibagong araw na naman bukas. Ingat po kayong lahat. And then share nyo po yung video natin. Gagaya nga po ng sinasabi ko. Panoorin nyo po lagi yung video natin. Yan, share nyo po, comments po kayo. Tapos yung mga hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. Okay? So araw-araw po tayong may content. Thank you po. Bye-bye. Bye-bye. Subscribe.